Ang una naming niluluto dati, nilagang kalabaw, sinigang na ulo. Akala ko nung una hindi magki-click kasi nga sa isang araw, 2 kilo, hindi pa nauubos. Ngayon, medyo natutuwa ako kasi nakakaubos na kami ng 20 kilo hanggang 30 kilo kada araw. Kaya nilagang kalabaw kasi bihira kasi yung nagtitinda ng nilaga. Kami din kasi parang kumain na rin sa ibang ganito dati. Nung natikman ko yung nilaga, dati kasi parang ang ano ay nilagang kalabaw. Pero nung nagtinda ko at natikman ko, okay naman. Meron kaming tapang kalabaw, nilagang kalabaw, dinakdakan, kare-kare, sinigang na ulo ng baboy, sa tingin ko kaya kami binabalik-balikan, bukod sa mababait yung tao ko, masarap yung nilagang kalabaw namin. Kasi malasa, puro buto siya. Yung lasa kasi niya, nanggagaling talaga sa buto. Hindi talaga yung parang nilagyan lang ng nor. Akala namin hindi tatangkilikin ng mga tao. Maraming salamat sa tumatangkilik sa amin. Hanggang ngayon, tumagal na kami ng 4 years dito sa pagtitinda ng nilagang kalabaw. Located po kami at 344 10th Avenue, Grace Park, Caloocan City, corner Campupot 10th Avenue po. Punta na lang po kayo dito sa Kalabawan ni Maris sa 10th Avenue para po matikman nyo yung nilagang kalabaw and sinigang na ulo ng baboy. Papaitan.